Ayun, magandang araw po sa inyo. Ako po si Banat bayat ngayong araw na ito, siyempre, pag-uusapan pa rin natin ng uh, napaka controversial pero napaka-effective naman, ang uh, Ivermectin. So, ngayong araw na ito, kanina lumabas lang na may balita na kayo daw, Kong Mike, ay mamimigay ng Ivermectin. So, bakit nyo naman naisipan ito? At uh, ano ho bang masasabi nyo sa mga bumabatikos na bakit daw kayo namimigay? Eh, doktor po ba kayo? Well, una sa lahat, ba nat alam mo naman yung nangyari, nagkaroon ng crackdown doon sa mga nagpro-produce ng Ivermectin, 'di ba? Yan nga yung ating uh, naging investigasyon sa Kongreso o yung briefing sa Kongreso, na yan din yung kinagalit ko. Nang na sabi ko nga ako uminom niyan, uh, ako mismo, no, for uh, hmm. doong buong panahon na nagkasakit ako nung nakaraang buwan, tatlong beses, eh bakit naman yung Ivermectin sinisingle out ninyo? Ang dami kong ininom, vitamin A, vitamin C, may paracetamol, may vitamin D, immune core, tapos yung linwa, no? pati yung coconut oil. Eh bakit naman tong ivermectin na apat na dekada na, 40 years, 3.9 billion ang katawang uminom nito, eh bakit na pinagbabawalan? Yun, banat yung pinanggalingan ng aking sinasabi that time eh. Kaya nitong kailan lang, nakita ko talagang ang tao no, na nagsasalita na paano makakuha ng ivermectin. At syempre, dahil nga dun sa investigasyon, marami rin tayong ginawang pagbabasa at pag-aaral. Alam mo, banat dito sa Peru, uh, ginawa nila to dahil, alam mo, may mga kanya-kanyang state sila, no? parang US din, uh, yung sham na estado, gumawa sila ng kampanya ng Ivermectin. Yung lima, Peru, yung gitna na kanilang kapital, uh, walang Ivermectin. Dito sa sham, bumagsak ang mortality rate, bumagsak yung pagkalat ng sakit na COVID. Uh, sa Argentina, yung mga doktor, walong daang doktor to may pag-aaral yan. sa FLCC webpage yan, clinical trials. Official okay. na trial na ginawa. Walong daang uh, healthcare workers, binigyan ng ivermectin, yung apat na daan, hindi binigyan. Yung walong daan, walang nagkasakit. Uh, okay. Of course, vaccinated na sila, no? May vaccine na rin naman yan. Pero yung dito sa 400, 58%, or almost 280 plus nagkasakit. Oo, uh, ginawa rin oh, ito sa Mexico. Yung okay. isang estado yung kaya pa sa dulo siya, sa tuloy-tuloy itong mga ibang bansa na ay ibang estado ng Mexico, ayaw na ng ivermectin. Yung Ministry of Health din doon pinagbabawalan. So ginawa niya, nagkaroon siya ng deworming campaign. Mm -hmm. Para panlaban sa bulate. Kasi yun naman ang sinasabing gamit sa ivermectin. Mm -hmm. Aba, sa lugar niya, parang lahat, no? Dalay-diretso ang pagtaas, ang dami nang namatay, daan-daan. Sa lugar niya, apat lang ang namatay at talagang mababa ang pagkalat ng ivermectin. Ito naman po mga kwentong to, ay yung mismo nasa trial po yan. Tapos kailan lang, na tong kwentong to eh, yung isang Yale professor, uh, oncologist, yung sa sakit ng cancer, at siya rin mm -hmm. ay uh, head ng laboratory sa Yale, kumampi siya at sinabi niya na tama yung ivermectin. Kasi ang nangyari sa kanya, yung tatay niya, Italiano siya, mamamatay na sa Italy. Di ba noong mm -hmm. araw, nakita natin yung paglaki ng problema sa Italy. Umuwi siya. Wala na. Hindi na nakita. Alam niya, mamamatay na yung tatay niya. Pininom ng Ivermectin, nag-survive. So, wala doon. Although may mga iba siyang ano ah, may mga kontra siya doon sa ibang aspeto ng Ivermectin na sinasabi niya, ganito yung effect. Parang doon lang naman sa medical level. Very scientific na yung kanilang pinag-uusapan. Pero basically, sinasabi niya, tama yung FLCCC sa sila Dr. Corey at tama yung paggamit ng Ivermectin. So, ito naman po, internet lang eh, no? Kahit tingnan lang ng tao yung pag-aaralan lang nila tot at makikita nila kung ano talaga ang bisa nito. At ako naman nga, katulad ng nasabi mo rin, at nasabi na natin noon pa, at sinasabi ng maraming tao, kung hindi naman ito nakakasama, wala naman itong adverse effect, four years na itong ginagamit, e eh, pabayaan yung gumamit ng tao, at baka naman totoo, at malaki, at marami tayong masasalbang buhay. Uh, uh, kung Mike, in your own personal knowledge, bakit po ba itong ivermectin, eh merong uh, sabihin na natin, preventive or Uh, makakatulong sa COVID? Ano bang meron dito sa ivermectin? Baka kasi siniisip ng iba eh, baka naman agi-agimat lang yan. Ano ba yan? Bakit bang meron? Ano bang meron dyan sa ivermectin? Uh, ang isang bagay na sinasabi nila at maging sa Australia, no, sinabi na nila, established na nila na ito'y nagagamit, nilabanan nito yung so SARS, yung parang COVID din po na pinanggalingan natin itong ilang taong nakaraan, no, yung SARS sa Hong Kong, sa China, kasi parang sinasabi niya basically on a scientific level na number one, pinapatay nito yung protein ang pwedeng kapitan ng virus. At number two, sinasabi niya hindi siya makapag-replicate. Pero again, alam mo ba na ang hirap magsalita sa mga kababayan natin dahil nga hindi naman ako doktor eh. No? Mm -hmm. Hindi hindi naman tayo doktor. Pero sino ba nakikipaglaban dito sa ivermectin para gamitin sa Pilipinas? Mga doktor. Sino mm -hmm. ba kumainom ng ivermectin sa ngayon? Mga doktor. Mm -hmm. Kasi po marami mga doktor humihingi po sa akin humingi doon sa mga kaibigan ng doktor. Siyempre, kailangan din po nilang protection eh. Kahit na nakavaccine na sila, ayaw nilang mahawa. At sino ba naking paglaban sa mga bu sa buong mundo? Almost 490, ah, I'm sorry, yeah. Almost 290 plus scientists. Mamaya, mapapakita ko sa iyo yung datos. Ang nagsasama-sama para sabihin na totoo ito at dapat ito. Kaya lang naman, ang sinasabi nila, o oh, hindi pa established, kailangan pa nating ayusin. oo. Totoo yun. Pero kung ito sana'y nakakasama at ikamamatay ng isang tao o magkakaroon siya ng brain damage o talaga may side effect na hindi maganda, eh, yeah. ako mismo magsasabi, teka lang ho, huwag nating inumin yan. Eh, one of the safest drugs in the world at nanalo na po ito ng Nobel Peace Prize yung mga gumawa nito dahil nga maraming natulungan na magamot sa river blindness at yung mga parasitiko sa katawan. Mm. Ito kong Mike, eh. actually ako kahit mismo pag ni-research mo, uh, sa Amerika, aprobado ito. Ibig sabihin, pwede tong i-prescribe ng mga doktor sa Amerika. Although, uh -huh. sinasabi naman nila hindi for COVID. Okay? Pero ang yes. point na doon, kung ito ay piniprescribe ng mga sa sa Amerika, ibig sabihin ito ay safe. Kung piniprescribe na ito. Okay. Yes. So 'yun yes. naman ang tingin ko dito. Kung uh, sabi nyo nga, kung safe naman, eh bakit hindi i-try? Malay natin bumaba ang COVID nito, di ba? Actually sa Amerika, ba na tama 'yung binanggit mo, pinap ang, ang doon lang sa binanggit mo pinapayagan to para sa COVID. Mm -hmm. Off-label. Yung sinasabi lang mm -hmm. off-label, para kasi kung minsan may sakit kang katulad nga uh kunyari lang may sakit ka sa sa uh, ulcer, ganyan. Mm -hmm. At may nakita silang gamot na pwedeng makatulong sa 'yung pangangatawan. Mm -mm. pwede lang i-prescribe yun habang ganun yung pinapayagan sa Amerika dito pinagbawalan ng ating mga doktor so mas masama pa o mas, ma, para bang mas uh, mabigat yung sitwasyon natin dito para sa ating mga doktor dahil DOH came out with a statement at papakita ko rin yan sa'yo na sinasabi niya wag mong i-prescribe pero yung sabi ko, e, safe naman pala bakit nyo pinahihirapan ng inyong mga sarili bakit tayo nagdidebate ganun ba ang sitwasyon natin na para bang ganun ba katakot ang big pharma Ganon ba katakot yung mga nakipaglaban sa mga gamot na mahal? Na pagka ito'y gamot na mabisa o makakatulong, eh natatakot kayo? Eh masama? Kung talaga nakakatulong to, di ba? Diyan din naman nagsimula ang penicillin, diyan din naman nagsimula ang aspirin. Eh pabayaan natin. Hindi naman to naman to Alam mo ba ano, balat ah, sa studies nila sa ivermectin at saka aspirin, mas marami pang adverse effects, mas marami pang naapektuhan ng aspirin kaysa sa ivermectin. Eh ako uminom ako Ka nung isang araw uminom ulit ako may mga kaibigan ako umiinom ngayon mga doktor mga general mm -hmm. no na umiinom ngayon ngayon lang don sa UP yung trade namin mm -hmm. ng mga kaibigan ko sa Pamantasan ng Pilipinas lahat doon nagsasabi pengi kami alam mo marami din doon doktor marami nagsasalta. sasalta pero tinanong ko nagtanong sa akin pwede ba kaming makingi? sabi ko pwede ho naman pero limitado yung supply o sabi ko magpalista kayo e, halos lahat sila nagpamilista eh hindi ko huyang pinipilit. Kung ayaw po, walang problema. Pero dun sa gusto at doon po sa, sa pananaw nila ay makakagaling mm -hmm. ang kanilang sarili o ang kanilang mahal sa buhay, eh meron pong access. Huwag kayong maglala. Ngayon ba na tumataas na presyo nito ha? Ah? Ah, mm -hmm. Nagugulat ako. Pero yan po talaga dapat mura lang. Ako, libre. Hindi ko binibenta. So kayo kong ngayon, medyo, di ba, may nilabas kayo, latest. Mamimigay kayo diyan sa Quezon City, di ba? Yes. Uh, ang tanong dito ng ibang o oh, ng ibang tao dito lalo na meron ako isang doktor na kilala binatikos kayo na talaga doktor ba daw kayo at bakit kayo namimigay? Doktor ba daw kayo? Bakit kayo nagpe -prescribe? Ano ho masasabi nyo ho dito? Totoo po yun, hindi po ako doktor pero naiintindihan ko po ang issue ng ivermectin at naiintindihan ko rin po yung batas. Ang pagbibigay po namin ay nakabatay sa uh, sa isang compounding laboratory na fully prescribed ng isang doktor. So, on the legal basis, nandyan po yan. You know, they can look at it, gusto nila, i-demanda nila ako, uh, ganyan po yan. Number one. Number two, pagdating po sa ivermectin, isa lang po tanong ko sa kanila, kahit sinong doktor, tanongin, yan po ba ay may masamang epekto? Yun lang tanong ko, may masama po bang epekto yan based on WHO? at FDA. Meron akong nakakita, Doktor, nilabas niya yung isang artikulo. Binasa ko. Nako! Eh, alam nyo, hindi po tayo, Doktor, pero nakakaintindi tayo ng English. Mm -hmm. Ang sinasabi po doon, pag ikaw ay mayroong ganitong sakit, yung uh, river blindness, at saka yung mm -hmm. LOA, isa pang sakit pa ho yun, nag-grabe na yung sakit mo at uminom ka, yun ang pwede ka ma -efectuan. Eh, wala naman po tayong ganyan eh. And uh, nakalagay pa doon sa report na kanyang ipinablish, Very, o oh, kanyang uh, a touch, very and likely rare yeah. ang sakit po na yon number one. so kung safe po to ang tanong ko sa doktor bakit nyo pinagbabawalan bakit kayo nagagalit At sabi po nila sa akin yung iba nagsasabi eh bakit di mo ba paglaban yung vaccine pinaglalaban ko ang vaccine pinaglalaban ni banat bayan vaccine Lahat tayo pinaglalaban natin yan pero wala po sa amin kamay yan eh di ba kung minsan may problema po tayo nami sa ibang bansa, ibang manufacturers, may logistics, ano. So it is, we already said our piece. Pero ito pong sinasabi kong may pagtulong. Para lang mo vitamin C. Namimigay ka ng vitamin C, eh ba't kayo nagagalit? Mm -mm. Eh kung ayaw nyo po, hindi naman po kailangan, hindi naman po natin pinipilit. Wala namang uh -huh. Oh, Am I misleading the people? No. I'm still saying that vaccines should be taken by our people. Yan po ang sinasabi ng mga eksperto. Exper yan ang mm -hmm. sinasabi ng lahat. So yan po. Pero isabay po natin yan. Na kahit na nga may mga vaccine o kahit na wala pang vaccine, ang sinasabi naman, at may pag-aaral din. Tingnan po nila yung FLCC mm -hmm. na page po na yon. Nandun ang pag-aaral ng lahat ng doktor. Clinical studies po yan. And for the record, ang sinabi po ng WHO, hindi sila against. Ang sinabi lang, walang conclusive study. Ang sinabi po ng Philippine FDA, hindi sila against. Ang sinabi pa nga ni Dr. Domingo, it is a very safe drug. So mm -hmm. therefore, wag na po kayong magalit. At hindi po yan politika, tulong po sa tao. Kung gusto po ninyo, magbigay po kayong pagkain, vitamin C, vitamin D, sa mga taga Quezon City dahil malalang malala na rin po ang sitwasyon namin. Uh, actually, ko meron ako sagot dun sa pangalawan yung tanong na bakit hindi piniprescribe ng mga doktor, <laughs> Baka wala na silang pang-Japan. Eh, alam niyo yung pang-Japan, pang-Amerika, pang-Europe. Alam mo naman ng mga pharmacist, di ba? May pharmacist? Mga pharmaceutical eh. Mahilig magpabiyahin sa mga doktor. Alam naman natin yan, di ba? Hindi na familiar tayo sa mga ganyang biyahin ng mga doktor. Na kunwari conference, ang totoo naman, bakasyon. Di ba? Tapos libre. Eh baka natatakot sila mawala yun. Hindi kaya? Nung huli tayo, huli tayo nag tayo nag-usap banat, natuto na ako nung bikini men eh. Ito naman <laughs> pang Japan na naman bago na <laughs> naman ito. Hindi kasi di ba, yung mga ito to, alam naman natin yan, yung mga doktor libre ng ano yan eh, biyahe yan eh. Kunwari may conference conference sa ibang bansa pero ang totoo naman bakasyon tas libre lahat ng pharmaceutical. Tapos ama, ang, ang, importante lang diyan, eh, i-reseta mo yung kanilang gamot, o oh, di ba? Masaya. Eh ngayon, kasi ito ha, sa tingin ko, Linawin natin. Hindi ho kayo ang mag-prescribe. Hindi. Ato kayo lang ang <laughs> oh. So, ibig sabihin, may doktor kayo, may doktor na mag-prescribe, at mayroong magmamanufacture. Okay? Yes. Tapos, kayo ang magbabayad lang doon sa doktor na yan, at saka doon sa magmamanufacture para ibigay doon sa mga pasyente. Sa mga lang tao. Nang libre. libre. Oo. Oh. At so parang, pera ng gobyerno yan, personal. Oo, walang pera ng gobyerno, personal, at sarili nyo yan. So, tinutulong nyo lang. Eh, okay. hindi yeah. ibig sabihin kayo na ito, doktor. Kasi ano pinalalabas ng ibang mga bumabati ko sa inyo eh. Kailan ba daw ho kayo naging doktor pa? So, yun ho yung bumabati ko sa inyo. dinawi natin, hindi ho kayo ang magpe-prescribe. Yung pong, uh, sino ba yung, uh, meron ho bang, na ho ba ng, mga, ng FDA na mag-manufacture niyan? Alam mo ba nat, Eto mga nagagalit, tama ka eh, dalawa lang. Mm -hmm. Ang mga nagagalit dito ay dahil kakampinin lang big pharma, yung mga mm -hmm. sinasabi kong kaninang rason, mm -hmm. o pangalawa, eh galit sila sa gobyerno, sa Pangulong Duterte. Bakit? Okay. Siyempre, pagka nag naging tama to at maging mm -hmm. successful, eh din resolve ng pangulo ang problema ng Uh, COVID na ngayon ginagamit nila kay Pangulo. no? Pinipilit nilang ipasamain ng ating administrasyon dahil dito. Kaya nga ba diba, mm -hmm. nagpapasalamat ako sa iyo Banat, nung tinawagan mo si, uh, pinakita mo yung video nakita ng Pangulo yung uh, Ivermectin, tinawagan niya kagad. Payagan mm -hmm. mo na yan. Pero kulang pa Banat ha, kasi nga limitado ang supply. Kung mm -hmm. papayagan lang nila isa, mahirap. Sana payagan nila mga tatlo. Okay. Ang ang uh, pagkakaalam ko po ah, uh, tinawagan para maging bukas lang pag-aralan. Pero yes. ang uh, nangyari pala ngayon, pinapayagan na ng FDA yung isang manufacturer, tama po ba? Yes, kasi alam mo ba na nag ah, nung sa pinayagan na. Oh, nung nagsalita ako, sino sabi ko sa kanila. Na mm -hmm. di ba listed 'yan para bang nagkaroon ng term rubber shoes. Ang gusto mo Gawin pa niyang Adidas yan. I-register pa na niya yan. Six months, seven months pa bago mangyari. Eh, -pro produce na nga siya. Hindi naman mahirap i-produce ang Ivermectin. Maganda yan. Kausapin mo siya. O, oh, yan ka pala nag-pro-produce, ha. O sige, ano yung quality mo na yan? O sige, babantayan ka namin lahat ng pinroduce mo. Kunyari, mm -hmm. naging Mike Defensor. No? May mga siya ang ginamit mong conduit sa Quezon City. At may mga prescription kang ginawa. Ilista mo yan lahat. Ayusin natin yan. Okay sa akin yun Pero kung maaari Payagan pa nila yung iba Because Kulang na kulang Pag nakita mo sa akin Yung listahan ko banat mm -hmm. Mga abugas Mga abogado, Ha? Uh, hindi ko na sasabihin Mga justices Mga doktor mm -hmm. Hindi ko na ho Kayang suportahan talagang lahat Okay naman sa akin Walang problema yung Tutulong mm -hmm. ha Pero yung Production Kulang na kulang uh, So malina ho Pinayagan na ng FDA Yung isang manufacturer Niyang ivermectin yes, Correct Opo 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 uh, so hey, na po. ho yan Si Dr. Randito Banat, kausap ko lang siya kanina, uh, galing mm -hmm. nga ako doon sa isang conference bago tayo mag-usap, sinasabi niya hindi pa rin daw siya nag-approve doon sa permit. Pero nag-apply na siya, sabi naman ng FDA. In fairness naman, hindi mm -hmm. naman po natin ano sila sabi nila, uh, ano daw, uh, bibigyan na daw naman siya ng license to operate. Pero pag nangyari yun, dalawa lang. So kulang na kulang pa rin. E eh, nakakatakot nga Banat, ang dami nagbibenta mahal. Ang dami na nagbibenta na talagang hindi naabot kaya ng ating mga kababayan, eh, 35 pesos lang dapat yan. At saka sa ibang bansa ho kasi may ano eh, na-order yung ano niya na yung Ivermectin. Lalo sa Lazada, pag chinek nyo Lazada, Shopee, makikita nyo yung Ivermectin nun. Kaya lang, hindi human grade yon Hindi pang tao uh, oh, uh, oh, yun. So oh. delikado, di ba? Oh. Well, una ho sa lahat, hindi mag-prescribe -pre ang doktor ng pang May isang news channel eh. Sabihin ko na rin, ABS-CBN. Oh. Uh. Oh. Sinabi dun eh, ako daw nagsabi, uh, binamimigay ako ng veterinary grade ivermectin. Oh, pwede oh, oh, oh. ba naman gawin mo yun na pang veterinaryo, bibigay mo sa tao? Sabi ko talaga itong ABS-CBN, grabe yung, uh, yung bang binagawa. Bitter sa inyo <laughs> <Beater laughs> yun eh. Oh. Talagang ganun yun. Natural. Hindi <laughs> <laughs> Natura. <laughs> nyo naman kasi pinagbigyan ng uh, ano ano, franchise. Natural lang naman na uh, mabibitter yan sa inyo. O oh, pero para mag naman banat 'di ba kahit ikaw naman nag eh oh. nag ka nagkikritisismo ka pero factual. Pwede pa oh, oh. naman veterinary grade. Kaya 'yun nga, uh, 'yun ang nangyari banat na namimigay tayo of the human grade at oh, oh. 'yung mga naka-approve ngayon sa FDA pati topical eh pati 'yung gamot mm -hmm. pang-veterinary. So hindi po 'yan pwede at hindi po 'yan iprescribe ng doktor. Mm -hmm. Kung may mag-prescribe na doktor 'yan, tingin ko doktor-doktoran. Uh, may, marami mo niyan, si Dr. Kwakwa -kwa, kung kilala niyo <laughs> yun Hindi ko ko sa inyo Narinig na kayo Maraming, rin, kita, rin kita sa Dr. Kwakwa -kwa. <laughs> uh, Anyway, basta malinaw Itong pinamimigay uh, ninyo uh, Prescribe ito ng isang doctor Na itong uh, human grade na ivermectin Malinaw ho yun yeah. So malinaw fake news sinasabi ng ABS-CBN Na kayo mamimigay na uh, pang bet uh, veterinarian sinasabi Di ba? Na uh, kesyo pang animal grade ito So, hindi yan na yung pamimigay ninyo. <laughs> hindi. At hindi yun natin pwedeng ipamigay yun. Illegal po yun. Ah, uh, uh, dapat yun na. po yung human grade. Yun ang talagang masama. Eh, hmm. pagka mo, kabayo iniinom. Badat, biglang ininom mo. Eh, para sa iti ko yun. Eh, grabe yung pagpatay. Hindi, pwede yung sa isang artista nila yun eh. <laughs> hindi kaya? Hindi. Isa pang tanong uh, tanong, sinasabi naman, may, may nabasa naman ako ha, na kesyo daw, ginagamit nyo daw ang parang pagiging helpless na mga tao at kaya ito pinamimigay ninyo. Para daw kayo ay, uh, alam nyo na, uh, pa, dahil politiko daw kayo, kaya daw nyo pinamimigay ito. Ginagamit nyo yung pagiging helpless ng tao. Ano masasabi nyo dito? Una mo sa lahat, talagang helpless na ang tao dahil wala silang access sa ivermectin. Talaga pong helpless sila, nagtatanong na nga po sila. Ako'y tumutulong magkaroon sila ng access. At siyempre, ba na sa totoo lang nung una, iniisip ko, ano ba to Ibebenta ko ba ito? Napakaraming kailangan. Hindi ko naman bibenta ang pagtutubuan. Mm. Diba? Kunyari, nabili 35, mo 35, bebenta mo 35. Pero naisip ko, eh, may hirap itong mga taong ito eh. Pagkain na nga, hindi mabibili mabili yung pagkain. Kaya sinabi ko, hindi. Di ba, Lina? Pagdasal na lang natin ito. Sakripisyo, bilhin natin. Marami naman din tumutulong. No? Mm -hmm. At uh, may mga tutulong pa sa darating na panahon para nga tuloy-tuloy yung maging suporta natin. Dahil naniniwala din sila sa ivermectin. Kaya ako naman banat para sa akin, ah, uh, yung sasabihin nila politika ganito. Uh, hindi po yun ang issue, eh. Ang issue natin, namamatay na yung mga tao. Ang issue natin, nagkakasakit yung mga tao. Yung mga nagsasabing politika to, sila na mo-politika. 'Di ba? Kung kung kung, kung talagang tingin niyo, oy, politika to, eh ba. Wala ho tayong kailangang gawin kundi magbigay din kayo ng ivermectin, magbigay kayo ng vitamin C, vitamin D at saka zinc. Ayun. Kung iyon eh, tingin nyo na mong politika gusto nyo akong ikompetensya gawin nyo po yun. Magandang politika po yun. At magandang mm. tulong sa tao. Mas maganda po yung tulong yun. Pero linawin natin, hindi lang naman sa Quezon City, baka dahil lang Quezon City, kaya De Quezon City lang ang inyong bibigyan. Oh, Banat, para lang ilinaw ko ah, kasi dito sa nangyari pag tinignan mo yung FLCC page, makikita mm. mo doon, doon sa Peru, uh, may dalawang, may uh, siyam na lugar. Mm -hmm. na talagang ginawa nila yung ivermectin, yung lima pero hindi ginawa. Ginitingnan mm -hmm. na yung pag-aaral, na eh, nasa FCLCC po yan, clinicaltrials.gov, mm -hmm. na itong mga lugar na to bumagsak yung kanilang mga nagkaroon ng COVID at bumagsak yung namatay na tao. Mm -hmm. Pagdating po doon sa lugar ng Mexico, ganun din ho ang ginawa. Doon sa lugar nila sa sa Chiapas, Mexico, ginawa ng mayor doon, kasi yung Ministry of Health, parang dito, at saka yung mm -hmm. FDA, sabi na bawal ang ivermectin. So ang ginawa ng mayor doon o yung governor ata ng estado, hindi magkakaroon mm -hmm. kami ng ano, ng deworming campaign para mm -hmm. para city ko. Doon ang pinakamababa. Daan-daan na namamatay sa maraming lugar, libo-libo ng kakasakit. Daan-daan uh, na libo na namamatay sa kanya apat pa lang. And hindi ko makalat yung COVID. Napakababa nung kanya. So bakit Quezon City? Una, taga rito ako. Nung humingi ang tulong ng marami naming kapitbahayan sa distrito ko, so sabi ko, okay, tutulong na lang din ako sa kanya. Tapos naisip ko rin naman, can you imagine if we're able to do a campaign in Quezon City, magawa natin to. At number one ng Quezon City ngayon sa buong Metro Manila. Mm -hmm. Number one ng Quezon City ngayon sa buong bansa. Pag nakita nila na pagka umiinom ang tao ng ivermectin at bumaba ang numero ng Quezon City, bumaba ang namatay, bumaba ang nagkasakit, eh baka yun maniwala na sila sa ivermectin. Mm -hmm. So may purpose kaya kayo diyan lang muna namimigay. Para yes, din talagang maintindihan ng tao na pag ito bumaba, isipin, yan ang pinakamataas ngayon ni eh, Quezon City. Yan ho ata yung pinakawalang ginagawang ano eh, mayor diyan, hindi ho ba? <laughs> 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 hindi, hindi, tanong ko lang naman ha. <laughs> Kasi parang yan yung, hindi, sabi lang sa mga nagko-comment sa akin, parang yan daw ata yung parang uh, hindi nila makita yung mayor. So sabi ko, eh, tis, sige nga, tingnan nga natin. Kaya dyan yung na rin naisip, magbigay para at least pag bumaba, maganda ang mangyayari, di ba? Ibig sabihin nun, abay, may laking kontribusyon ng ivermectin. Yes. Pero bala, syempre, kung naman talaga, pag kami, lalo may sakit, no, sa ibang lugar, mm. ngayon, -hmm. eh, may mga nag-message sa amin, tumutulong din naman kami. Pero, yun nga, uh, alam mo, ang may sakit sa amin ngayon, 10,000 eh, sa Quezon City. Mm -hmm. 10,000 na may kaso. So sabi ko, hanapin natin yung, yung, yung pangapamilya nito na talagang kung gusto nila, no? Mm. -hmm. ng Ivermectin lalo na 'yung mga may senior citizen, eh baka naman 'di ba, masalba natin 'yung buhay ng tao. Baka naman masagip natin with Ivermectin. Actually, maganda talaga idea nyo na isang lugar lang kung medyo kumano natin yung isang lugar. Para at least pag bumaba yan, aba, sila ang pinakamadami ngayon tapos biglang bumaba. Ibig sabihin talaga, ivermectin ang nakatulong na Oo. gamot. At saka uh -huh. syempre, baka mamaya nga, alam mo hindi rin natin masabi, magaling din yung mga mayor ng kartig nating lugar sa Metro Manila. Sabi mo, sabihin niya, ah, hindi, ako gagawin ko ako mismo susudad ko. 'Di ba kasi ako naman private individual, private initiative eh. Eh hmm. baka alam mo yung mga kaibigan nating mayor sa Metro Manila, no? Gumawa sila ng sarili ng kampanya. Ay, eh, yan medyo hindi natin alam baka maunahan pa ang Quezon City. Pero ang tanong eto, eh, alam problema ho. Sabi niyo, isa pa lang ang manufacturer niyan. Totoo? sa Pilipinas. Oo. Eh, alam so, mo ba, sa mga ganitong sitwasyon, inilalagay ko naman sa kamay mo na maaring payagang uh -huh. pa ang mga ibang manufacturing agencies. At uh, natutuwa kasi ako, Banat, alam mo naman, pag, uh, alam mo nung nakita ko yung paglabas ng report, una, nakita ko Senator Bongo. Uh -huh. Sabi niya, give it a chance, be proactive. Sabi ko, teka lang, at least nagsalta na Senator Bongo. Uh, maganda na tong indikasyon. Tapos biglang, nung araw din na yun, nung gabi, Nakita mm -hmm. ko na pangulo sinasabi na nga niya tinawagan niya na na ayusin at pabilisin. Malaking bagay 'di ba kung kung mm -hmm. let's say sa Cebu, may maraming kaso dyan, may payagan sila mm -hmm. na manufacturer dyan. Uh, let's say sa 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 Davao or sa Cagayan, no? Pwede nilang payagan. Dito naman sa atin, baka pwedeng dalawa o tatlo payagan nila. O sige, pwede kayo mag-produce pero i-monitor natin na saan yo ibibigay. Gusto namin malaman para makita namin kung ano talaga magiging direksyon ng paggamit ng tao ng ivermectin at kung bababa ba nga ang may sakit at lalo tigit kung bababa ba ang mamamatay. Kanino ba nakasalala ito? Sa FDA, no? Sa DOH. Sa DOH. Sa DOH. So, H dapat maging aktibo sila. Yes, oo. Dapat, dapat. talaga. Oo. Uh, kung hindi, baka naman next year pwedeng tanggalan nyo ng budget yung DOH. Biro lang, mo, ha? <laughs> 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 hindi, kasi para magising-gising naman, na, kasi ito, I mean, ay naintindihan ko 'yung sinasabi nila na nag sila ng ng uh, application, pero hindi ba pwedeng sila na lang ang umabot at tumulong doon sa mga taong nag apply Kasi nga, we are in a state of emergency. Baka pwedeng makatulong na lang. Tulungan na lang nila para bumilis. Yung walang, manual. walang pinagkaiba yan, Banat, doon sa sitwasyon na merong nalulunod tapos merong, uh, ano, merong pader o may harang. Mm -hmm. Nakalagay doon sa sign bawal tumalon doon o bawal umakyat. Mhm. Mm eh, nakita mo na nalulunod. Pag tumakbo mm -hmm. ka ng doon sa entrance niya, aabutin ka ng 30 minuto, baka napatay na yung isasalba mo. 'Di ba? Mm -hmm. These are uh, extraordinary times and it it should take extraordinary measures. Wala namang masama. Walang ilegal, hindi illegal 'to because the DOH secretary can say. O oh, sige. Itong mga manufacturers na to, I will allow you. And they can find yung AO. Para yung 1992 AO ni Secretary Flavier para ayusin yung batas. Inuulit ko po, ang ivermectin for human grade nakalista sa drug formulary. Nakalista yan sa Department of Health, WHO. Nakalista po yan sa uh, PhilHealth at maging sa FDA. Kaya wala pong mm -hmm. illegal dyan. Ang tanong lang, meron bang nakarehistro ng gamot? Wala po. Kasi nga 35 pesos lang walang mm -hmm. pang walang pang Japan. Aha, yun ang mahirap. So, pag, patay tayo dyan. Hindi, kasi ngayon, na pag tinignan mo talaga yung uh, mga Twitter, ang mga pumapalag sa, sa proyekto nyo, eh, itong mga doktor. Mukhang uh, iba. Tsaka sabay-sabay ang atake nila. Ang atake nila, pang animal yan eh. Puro pare-pareho, parang may nagdidikta. Parang may anong nagsasabi, sige kayo, wala kayong pang Japan. Sabihin nyo lang pang animal yan, tapos nausapan para matakot ang tao. Diba? E, alam mo naman eh, pagka uh, tinakot mo na tao at sinabi mo ng pang animal yan, matatakot na, oh, pang animal pala yan, pang hayo pala, pang kabayo pala yan, di ba? pero oh. na, magugulat ka? Uh, sinasabi ko nga sa'yo, kulang na kulang ako ng supply. Hindi ko pa alam kung saan pa mag-source bukas. Uh, hmm. ko ulit yung magsusupply. Kasi, wala naman eh, hindi lang to eh. Dahil tuloy-tuloy ang pagingin na tao. Kasi nga, ang katotohanan, ramdam nung tao, alam nung tao yung kwento. Naalala mo ba na, tuno mo basa sa TV, yung nanay, uh, ano, ah, na, pamangkin niya pala, mamamatay na, autistic, sabi hmm. ng mga hospital, sabi ng doktor, wala na to, mamamatay na to. Oh, uh oh. -huh. So, na ivermectin, nabuhay. So ito, kwento to, umabot sa ibang hmm. tao. Diba? Ako mismo, uminom. Senator Enrile, uminom ah uh, si si uh, attorney Larry Gadon, uminom din. At marami pang mga uminom. Uh, hindi ko na sasabihin ba kung sino pa yung mga uminom na kilala ko. At baka Masa nga ko. eh. <laughs> <laughs> gusto, gusto ko nga eh. Parang lumakas ata ako, naging kabayo ko. Ay, pero Biro na, biro, na hindi, alam nyo, ito, personally talaga, meron ako mga kilala na nabigyan din natin ito na may COVID at the moment at talagang nawala ko yung simptomas nila. Hindi ko sinasabi, ulitin natin, hindi natin sinasabing ito'y gamot sa COVID. Pero kung ito'y makakatulong, parang vitamins eh. Ganun lang kasimple yan, parang vitamins. Di ba? Yes. Magbibigay ka ng vitamin C with uh, zinc. Yan yung laging pinamimigay pag kami COVID ka. At pag nakatulong ito, aba, maganda hung bagay ito, di ba? I mean, uh, bakit hindi natin gamitin ng gamitin? Oh. Banat may papashare screen lang ako mabilis. Sige, bakit sige. Pakita ko lang sa'yo itong uh, isang ano. Isang uh, ito yung mismong pinaka-study na ginagawa nila. Ah, uh, ayan, kung nakikita mo na ba nat, ito yung ano eh, oh? uh, 15,580 patients. Ay, Hindi wala na, pa. Wala pa ko. I sorry, sorry. I'm sorry. Kailangan ko na share na banat ah. Uh, okay. Ayan, ayan. So ito yung pinaka-screen no. ah Oh. Ah, 48 trials ito, hindi naman mga tanga gumagawa nito. Puro mga critical care, yung mga nasa ICU. Mm -hmm. Bana, at yung uh, scientist na, na mga to mga pulmonary, mm -hmm. uh, eh, epidemiologist, iba-iba. Uh, uh, from Australia, uh, UK, US, uh, sa Italy mm -hmm. may tumutulong. So, sa iba-iba, South America may mga tumutulong. Ang trial nila, 15,000 patients na. ang po yan, mm -hmm. no? nakikita nyo naman po yung sinasabi dyan, you can check the trials dun sa uh, clinicaltrials.gov o sa FLCC po. So, hindi po to ano, prophylaxis, prote prevention, hindi ka magkakasakit, 89%. Mm -hmm. Early treatment, 79%. Mm -hmm. Late treatment, improvement, 20%. Ito, banat sa akin, ang mabigat. Mortality 76%. Ang Kala namatay na sa atin, yes, ang namatay na sa atin banat is 13,000. Kung sakaling nagawa natin to nung araw pa, at alam natin to, nasalba natin ng 10,000 at 76%. Mm -hmm. So ito lang po yung sinasabi ko, wag po nating pabayaan na na ganun, no, ang ano, ang mangyari. May pagkakataon po tayo, may tsansa po tayo. Tulungan natin yung ating mga kababayan. Actually, ang uh, pero ano ito, uh, itong mga to doktor ito no, yung mga yung nag yung nag-aral yan tsaka scientist. scientist. Scientists, scientists pulmonary and critical care doctors, ito mismo nasa ICU ng hmm. COVID na nakikita nila kung ano yung dapat ibigay, ano yung dapat naging problema. At ito rin yung grupo na nagpabaliktad sa USFDA para baguhin yung kanila dati na against na ngayon po ang stand nila ay uh, ano na, ay uh, parang neither for or against. Isa pa banat mabilis. Sige. Ay, sorry. And, and dito okay. pa pala yung ano, screen, ano? Oh, pero hindi, sige. I-ano mo lang. I tsaka ako ipapasok pagka uh, nakaredy na. Ayan. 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 Okay, yan na. Ito, ito ba na Sabi ni Gen uh, Yusek Domingo ng FDA. Mm -hmm. Pinayagan nila itong linwa. Ako hindi mm -hmm. yung yan. Uminom din ako niyan. Mm -hmm. Pero ang linwa, ayan, sabi nila, oh, Uh, symptoms like difficulty in breathing, fever, muscle soreness, and running nose according mm -hmm. to Domingo. Mm -hmm. So, uh, pwede siya pag may symptoms ka ng COVID, pwede mo siyang mm -hmm. inumin. Mm -hmm. Eh, kabago-bago lang nito, inunom ko rin naman po yan, at nakagulong mm -hmm. din po sa akin. E itong isa 40 years na, wala mm -hmm. namang sinasabing epekto, walang namatay, walang adverse effect. Tapos ayaw mong payagan? Hindi ko maintindihan. Eh bakit dito yung mga doktor hindi naglireklamo sa linwa? Linwa. Uh -huh. Diba? Dapat magreklamo sa linwa sila. ang manufacturer nito eh. Hindi <laughs> <Na, laughs> eh, oh. Kung alam nyo lang ako ah. Kilala ko yung make manufacturer niya. Eh. Alam kong kumpanya yung malaki yan eh. Yung manufacturer niya sa Pilipinas eh. Oh. Uh, iba, iba, yung na-order sa China, ha? iba yung dumarating, iba yung nakikita nyo online. Kaya lang hindi ko tayo sigurado doon. Delikado ho pagka online-online lang, di ba? Oh, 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 so, oh. parang ang in-order mo, uh, iba yung darating, di ba? Delikado ho yun. Eh, itong manufacturer sa Pilipinas, eh, isang malaking kumpanya ho yan, kung alam nyo lang na nasa likod niyan. Napakalaking kumpanya ho yan. Ibig sabihin, parang isang malaking uh, pharmaceutical company na rin ho yan. Hindi kaya kaya na payagan. Ano sa tingin niyo? Eh baka may ano na rin sila pang Japan, hindi kaya. Paling pa nag-post kasi pang Olympics na sila. Hindi kaya. Hindi, tanong ko Ay, lang. Bale mo magkaroon ng conference doon, 'di ba? Magkaroon ng conference sa Hong Kong, magkaroon ng conference sa Japan, ipapadala 'yung mga doktor, gano'n. Bali lang naman natin. A ako naman bala tayo ako magbigay ng ano, motivation kung sama nang galing. pero yun lang uh, naman ang tanong ko sa di ba sa FDA sa uh -oh. DOH simple lang ito pinayagan niyo eh parang uh -oh. kung tutusin nga eh, yung Ivermectin parang ganyan lang din O uh -oh. may uh, simptomas ka ng COVID o sige gamitin mo pwede naman Actually ang sagot din naman nila diyan hindi naman sa uh, gamot sa COVID dyan. gamot sa sintomas yan yung narinig ko noon yung paulit-ulit na nilang ano yan eh uh, diniskas eh. So Or the same thing. thing. Oh. The same thing with Ivermectin. It's on the symptoms. So yun yung ano, yun yung issue doon. Okay. Ay, kung pwede nilang payagan, ito na bago lang, wala pa silang mm -hmm. aral to part to ng clinical hindi, mm -hmm. walang clinical trial to eh. Nagkaroon lang to ng compassionate permit eh. Mm -hmm. Oh, wala tong uh, parang ano to yung emergency use mm -hmm. uh, authorization. Eh bakit nila pinapayagan eh itong wala nga ito nga eh 40 years na wala namang nakikitang problema. Klaruin lang natin ha. Tayo ay naniniwala din dito sa Lianwa, di ba? Okay oh, din oh. ito. Makakatulong oh. din ito at mura din ito ha. So yeah. malaki na naman tutulong nito. Pero remember itong Lianwa, kumisim kana, ka na. Tama? Oh. Oh. Itong Ivermectin, pwede mong inumin kahit wala ka pang simtomas. For prevention, according nga dun sa study na pinakita nyo kanina, Yes. is yes. na-prevent. Yes, oo. Tama, okay. tama ba na to? Pero assuming lang, hindi ka naniniwala mm. na prevention, hindi mm. mo ba kong inumin. Ngayon, mm. kung may sakit ka, baka naman makatulong, edi eh, inumin mo, wala namang masama. Hmm. Pero Then, naman, tsaka, ang... <laughs> kasi ayokong ipilit ba yung mga pag-aaral eh. Diba, kanya-kanya mm. tayong kumpiyansa mm. doon sa ating iniinom. Kaya kung hindi po kayo kumpiyansa, okay lang ho, huwag niyong inumin. Pero kung Kunyari, siempre pag nagkasakit kayo, ibang usapan yan. Di dati alam ang COVID, wala pa namang mm -hmm. sinasabing cure. Mm -hmm. At gusto ko subukan, wala akong problema. Mm -hmm. So walang pilitan kung hindi naman yong. Parang ano din yan eh, parang yung vaccine. Kung hindi ka naniniwala, di ba? Pwede ka namang uh, wag din magpa-vaccine. Pero oh. sinasabi lang din ng mga doktor na maganda yung vaccine. At pati sinasabi ng gobyerno, maganda rin yung pa-vaccine at kayo din po, naniniwala din kayo na dapat talaga tayo magpabaksin. Yes. Hindi mo nawawala yun. Oo, oh, wala tayong ganyang oh. isip na huwag tayong mabaksin. Dito lang tayo sa ivermectin. Ay, hindi oh. po. Kailangan oh. tayo tayong magpabaksin pag nandyan po ang vaccine. At uh, yan nga po. Ang gusto ko lang idagdag ba? Pagdating hmm. nga sa vaccination, baka later on sabihin lang, hindi ka pwedeng kumain sa restaurant. Hindi ka pwedeng bumiyahe. Kasi baka requirement hmm. ng gobyerno yan. At syempre, justified. Hmm. Mm -hmm. Hindi lang lang unang gobyerno natin maging yung gobyerno ng ibang bansa. Hindi ka namin papapasukin mm -hmm. kung hindi ka nag-vaccine. So, yan po'y mga bagay na kailangan nating tinanahan sa vaccination. Pero ito pong ivermectin naman, uh, hindi yung sinasabi na hindi kayo papayagang kung saan. Kung inumin nyo po, walang problema. Kung ayaw nyo inumin, wala din problema. So, linawin lang natin yon Eh, kung yun lang po, may mensahe kayo sa mga taga Quezon City na baka gusto nila magpalit na ng mayor. I, I, I mean, asya, mali, mali. Baka gusto nila magpalista. Kasi naguguluhan ako, pasensya na ha. Baka gusto nila magpalista. Paano, paano ho ba kayo maririch kung gusto nilang humingi ng ivermectin? Opo. Opo. Baka pa patay na kayo. Siguradong dadagsa na ang hinihingi ano, sa inyo. Actually, banat sa ngayon pa lang, hirap na ho kami dahil nga ho, kulang ang supply. Katulad na banggit ko dito sa iyong programa. Nagpapasalamat kami sa iyo, banat, dahil itong programa mo, hindi lamang yung kampanya sa COVID, pero malalim na pag-aaral kung ano ba yung dapat, ano pwede natin gawin para tulungan ng ating mga kababayan. Pangalawa, banat, maraming, maraming, maraming salamat dahil yung ginawa mo na, na parating natin doon sa mga pwedeng magdesisyon, napayagan at napayagan na nga yung iba. Ang hiling ko na lang banat, baka naman po pwede pa na Kayagan din nila kahit mga dalawa-tatlo para lang yung may gusto, magkaroon ng kumpiyan sa kanilang sarili. Uh, alam mo, mura lang naman eh, 35 pesos, di ba? Huwag na mm. nilang patungan. Kung mas mababa pa ang benta, mas maganda pa ho. So, nagpapasalamat ako sa pagkakataong to. Ang ginagawa po namin, dun may page kami, Banat ng Malayang Quezon City eh. Mm. Uh, yun yung page namin. So, nandun yung, hindi lang naman ako to, marami kami nagtutulong-tulong. Uh, Mag-PM mag po kayo doon, may requirements po doon, tapos ibibigay po namin sa inyo yung gamot Uh, may mga andon, kunyari senior citizen ka ba, may sakit ka ba, saan ka nakatira, uh, anong kondisyon ng katawan mo para alam din namin kung paano namin papaayos yung pagbibigay ng gamot. So, ganun ba ang ginagawa namin and hopefully makatulong po tayo dahil pangarap naman natin, uh, ano mo, mas, yung sinasabi niyang politika, sinasabi ng pasikat o nagpapangkap na doon. Hindi o oh, yun eh. Ang pangarap natin, makasalba tayo ng buhay. Kung makasalba tayo, isa, dalawa, eh kung libo libong masasalba natin, Palagay ko ng ban banat kung ano man naging kasalanan natin dito sa mundo. Siguro mapapatawad hmm. tayo sa mga ginagawa natin pagtulong. Ayun. And then, kung gusto nila mga politika, basta kung tutulong ba sila, eh, bakit hindi, <laughs> ba? Diba? I mean, oh. kung politika inila lahat, basta magbigay kayo ng mga, ano, mga kailangan ng tao, oh, may oh, mas maganda yun. Encourage pa natin sila, di ba? Tama, oo. Okay. Oh. Baka nga, And, baka, nga magbigay pa sila ng vitamins at saka ivermectin pa rin, no? Makatulong. Hindi oh, na then, bagay. Oh. yes, kaya man, lang, ano ho mensahe ninyo muna sa ano kay Domingo at sa kay Secretary Duke, uh, Duque? Baka naman ano para at least madagdagan ng manufacturer nito. Well, una sa lahat, uh, meron sapat na batayan ng batas. Ay uh, in fact may AO na to na pinirma ni Secretary Flavier kasi may may public health question eh. Pagka may problema, may emergency katulad nito, may pandemya tayo, binibigyan na sapat na kapangyarihan ang kalihim ng Department of Health. Ngayon, dun sa regulatory body, dito sa FDA, uh, kailangan pagtulungan eh. Na payagan nila yung mga nagmamanufacture at talagang sa DOH naman, uh, tutukan nila kung sino mga to at kung sino binibigyan. Kasi malaking tulong, no? Para na rin sa pag-aaral natin at baka epektibo nga, malaking matutulong natin sa, ka sa kanila. So sa DOH at FDA, proactive po tayo. Huwag tayong manggipit. Uh, maraming, hindi ho 'to DOH, FDA, hindi po kami nag iimbento Gawa din po 'to ng mga doktor, gawa din po 'to ng mga scientists. Kaya nga banat nung nagkaroon ng committee hearing pagkakataon na ng mga mm. nagsasalita, ng mga doktor na against sa ivermectin magsalita, eh wala naman lumabas. Pumunta si Dr. Cory nagsalita, Dr. Landrito nagsalita, no? And uh, si Dr. Villa ng US, nandun din siya sa Florida na tumutulong mm. sa mga nursing homes. Nandun siya, hindi na nga na siya pinagsalita dahil punong-puno na yung mga magsasalita. But there were experts willing to speak, eh wala naman po sila doon. Ngayon, kung kinakailangan, and sa programa mo, Banat Bay, magkakaroon ng isang programa na magsasalita sila, and I can invite the experts in the US, magsalita, pati yung experts natin in the Philippines. Hindi e pag-usapan ng sensya nito. Ako, maniniwala ako sa Banat Bay. Hindi ako, uh, mag, ako yung maninindigan. Na tama yung pag-aaral ng ivermectin. Tama ang ginagawang sensya ng ating mga doktor. At kayo yan tayuan. Nandiyan naman po yan sa website. Hindi naman po ko nag-evento. All they have to do is research and read on what's happening. Okay, maraming salamat Kong Mike sa uulitin uli ah. Uh, para tayo ay pag-usapan pa natin tong ivermectin na ito. Alam niyo sa totoo lang, ito lang naman ang point ko eh. Kung makakatulong, bakit hindi natin subukan? Subukan lang naman. Kung safe din naman, subukan lang natin. Kung hindi, eh di uli natin. Ano bang problema doon? Di ba? At least itry lang natin. Yung vitamins nga, tinatry natin. Lahat natin. Ha? Eh di ko nga maintindihan. Sorry, ha? pasensya na. Pati yung lagundi, pinag-aaralan. Di ba? ah, uh, yeah. pinag-aaralan na, na dito lang sa Pilipinas. Pero yung galing sa ibang bansa na sinasabi ng nakakatulong, ayaw pag-aralan. Hindi ko maintindihan. Anong meron? Di ba? Yun lang naman sa akin. So, panawagan natin sa Kaisuke Duke kung uh, ayaw mo pa talaga mag-resign baka naman pwedeng gumalaw ng konti. Ha, 'yun. Maraming salamat po. Thank you very much, Kong Mike Defender. Salamat po. Hi,